Guys, magandang araw na ngayon at meron tayong Fortuner. Yan. Fortuner ayaw mandar. So, yan. Inis-scan natin. Meron siyang fault code sa engine, 6. So, yung 1605. Yan, Fortuner po ito, 2011 model. So, ang complaint nito ay ayaw mandar. Ayan o. Start natin. Yan ang on. Kahit anong start yan, ayaw. So, hindi dyan nagsimula. So, ngayon ni-raker dito. Bigla lang tumigil sila. Yun ang story. Pero, ngayon, nag-first move ako. Ay pinalitan ko ng filters. Tinignan ko kung marumi. So, hindi gano'n siyang marumi, pero ito yung filter, niya, hindi naman marumi, kumbaga kapapalit lang yan. So bumili pa rin ako ng isa. Ang suspect ko yung o-ring, tabing i-ring kasi yung o-ring pagkabit. So yan ay nakabitan na, kinabit noon pero tabingi. So kaya nga nag-decide ako na papalitan na lang, baka nga airlock. So balik tayo dito. Ayan. Pinalitan ko at binibleeding ko. Nagtaka ako, katagal lang kong pump, wala talagang lumalabas na diesel. So naisip ako, baka nga walang diesel. Oo. So ang ginawa ko, parang matest ko kung wala talaga bang diesel, ay pinasipsip ko po ito ng aking kasamahan kung may masipsip ba. Ibibidyo ko at ipakita ko sa inyo. Don, no. Yan, sipsipin mo nga yung yung hose kung meron bang dala mong hangin Yan. Hop. Meron wala? Wala. So walang nasipsip siya na diesel. So ibig sabihin, hindi po yan ni-return ha. So fly po to in, out, pupunta doon sa tapos return yung isa. So ngayon, kung titingnan dito sa gauge, ay gumagana yung gauge po niya. Meron pa siyang natitirang 1/4. Yan, 1/4 gumana. Yan. So tayo owner, dapat hindi tayo aasa sa gauge. Paglagpas ng kalahat, pag na, pag kailangan magpapagas, yan ay either yung floater dito stack up, nga pwede yan. So yun, bumili ako ng diesel, talagyan namin. Okay, bigyan mo. Ay, so ito ay i-start ko na ating Fortuner na servisan. Transmission daw. Ignition on natin. Kasi ulit daw nun, pump mo. Pump mo. Start natin. Yun. Mandar na siya. Okay na nun. Yan po ang ating servisan na Fortuner. Yan. Okay, mandar na siya. So ang gauge niya ay maintain pa rin siya sa 1/4. Yan, 1/4. So ito po yung history ng ating gadget. Papakita ko sa inyo. Ito po yung history ng ating gadget. Kanina na in-scan. Yan. History. Ito po yun. Yan. 2010 Fortuner. Yan ang diesel niya. Time. Yan. So ang sabi, startability malfunction current siya. So route idling. So iilaw talaga yan pag kung lagi kayong nagka-cranking. Yan ang code ang ibibigay.
responsive siya. Hindi na umakyat eh. Kanina ganun din yun. Oo, ganun din niya. Tapos, So, ang gagawin natin yan, pupultak mo kung akyat. Sige. hindi ko na pupultang